another video and straight to the point na ta. Ang karon nga video kay uso ni karon sa YouTube world, which is the I tried a blank makeup tutorial, and ang akong napili karon kay si Michelle D. Si Michelle D kay parehas mi nga D. Siya ako napili kay nakaingon ko nga more power jud kayo siya. Nga beauty guru when it comes to affordable, mga fresh. Basta perfect for teens nga mga makeup, syempre teen pa ba ako. 20. So, ang akong sundon nga makeup tutorial niya kay ang iyang long-lasting and smudge-proof makeup. And disclaimer lang, dili mi parehas of brushes and makeup products. Pero ako siyang i-work nga kanang medyo anggid-anggid akong mga gamiton, no? Kay para ma-Michelle D jud atong look. So, let's start. Hi guys! Ay, pares mi nag-pink. Oh my god. Pares mi nag-pink. Mag-anak lang kong tanaw kaya akong double chin. Na ang Valentine's Day. Manang Valentine's. Meron ka mag-date or wala ka Ako'y mag-date. date. Gusto yung magpa-pretty, Gusto ka magpa-pretty. mag-feeling in love. I want to feel love. Wa pa siya yung makeup pero fresh na siya. Healthy with you. Sabi na Jai. Pwede kayong gumamit ng moisturizer or whatever. Ako kasi gusto kong gumagamit ng spray kasi super light lang siya. Okay, mag-spray sa wait. Nako spray. Baygon. Gamiton nako ang MAC Prep and Prime. And true, dapat ma-hydrate atong skin. Iya, ganana yung kan. Ayan, o diba, super hydrated na yung Naundin face ha? natin. So ngayon naman guys, maglalagay na tayo ng primer. So ako kasi, pag kunyari, malilipag-date Primer. So, ang next niyang gigamit kay primer niya. Wait. Hindi agad-agad. So, gagamit ako ng Primer. na anti-oil. Anti-oil. Or something na mag-absorb ng oil, di ba? Para Something naman kahit- mag-absorb ng oil. Wala ko'y primer ngayong ana, pero na ako'y medyo anggid-anggid uwing ana nga kuan. Kani, I'm gonna use Innisfree No Sibum. Sibum. Ikuan daw day. City. Sibum City. Day, pili Sibum. 7, 8, 9, 10. I'm gonna use Innisfree No Sit-In Powder Cream. Gamitin sa din ako siya before. I think na mentionin ako before sa laing video na ko nga mausa niya akong gamiton para dili kaayo oily. Ato sundon iya pag-apply. Matagal magkwentuhan ni crush. Oh, Matagal sige. magkwentuhan ni boyfriend sa dinner. Can't relate. Meron pa kayong activity after that. At least matibay yung makeup mo, di ba? Naglalagay lang ako ng Hindi mo ta ka-relate ano, Besh? anti-oil primer. So, Anti-oil. Wait, sa upa ko naman, Besh. So, manata sa atong primer kuno. So, ang next nga nahitabo karon kay nag-foundation na siya, nag-una na siya kay na siya'y wakal. So, same mi og foundation na ko yung anang foundation. L'Oreal True Match. And sundon sa nato inyong pag-apply no kay basta niya Michelle D sa ta. Yan niya. Iyang ay wait. Ha, kadaghan. Hoy. Ay sa play. Na siya oop. Ako sa oop. This is a pika sa. Wait lang, be. Bibi, wait lang, bibi, ha. Bullshit. Miga. Ngayon ka. Along galisnad. Mana whoop? Struggle sensation, no? Hanap tayo na aning stippling brush. Nag-use siya og stapler brush. Kasi kay mahulog. Naggamit siya og stippling brush wakuha na kay pobre ko. So, parehas medyo agid-agin lagi hapon sila. Pero bagtuhon. Uy! Nag-usap pa diha, uy, doon. Kanya, iyang gisprayhan ng iyang brush o katuyang spray gamit. Tadadadan! Okay ba ako nga na maminota? You can also wear your stippling brush or foundation brush para mas maganda yung application. Okay. Wala, dili ra baka niya siya bagga kaayo. Sabi kay kutig foundation, naging ani ka bagga. Murag nadaghanan siya. At naimbutan siya sa neck. Okay ba ang gamit o gawin? Taon saan niya siya? Uy, hala, oh my gosh. Hala. Tsaka siya nga brush. Maklaro nga baratuhon. Hindi siya kaya. Padayon lang ta sa atong brush na para makita siya nato kung true or false ang katong nga technique. Kaya never pa dyan ko ka-try nga basa ang brush. Pila na to ang atong laps. Basta sa ang neck.
gabuti. Biyo ganahan, makita ang strokes sa brush. Try daw ko ani nga brush lain, medyo dako-dako. Try na to na set. As in, dili jud ko tig foundation og nga to kadaghan no, sumurog na. Baguhan ko sa kung nang mura siya og. Let's watch Miss Yel. And then now guys, kumuha lang ako ng beauty blender. Naggamit siya sponge beauty blender, sponge. Wala ko yung sponge kay pobre ko. So, mag-try taog. Itlog! Sa OH. Chareng. Wala, transfer siya. Bad idea. Binugo to siya na style. So, ngayon ako kuan. Wala man, Wala, ano lang na to kay gamhanan ba yan? diba? And then now, let's get a concealer. Yung gigamit nga concealer kay LA Girl. O niya, na ako'y LA Girl, pero murag expire na ni, pero gamitan gyapon na to. Right, that matcher siya. I think matcher siya. And then, yung duha dire. Hindi masyadong light yung concealer na nailagay ko. Medyo dark siya. Kay dark man dyan ay mong ipalit. Pero dark man sad ko. Puso. So, wala gihapon ko yung sponge. Gamitan na ko brush. Nga pang try na to gihapon yun. Parang hindi siya masyadong, alam mo yun, yung sobrang under the eye. Although gusto ko True. yung effect na gano'n. Ako sa di kay ko ganahan og kanang super white ra kaya akong concealer para sa under eye. Ayan! Medyo happy birthday jud ko karon ay very cakey kay daghan kay akong nabutang foundation. Powder or pulbo, kahit ano. Next kay powder, setting powder. Yung mga areas gusto mong iset like under the eye or dito sa noo or kung saan ka medyo nag-oil. Kung saan ako medyo nag-oil here, there are basically tanan na lang Kay mag-oil ba tanan good? Bantag mag-oil pa ka. Now, gagamit ako ng ibang powder guys para iset yung rest of the face. Di na lang kung maggamit og laing powder kay murag na-set na masad na ako giset na lang tanan akong naunok. Now guys, magkilay na tayo. Ala, kilay, wait lang. Tanaw sa nato iyang yelik. And gumamit ako ng pencil today. Nag-pencil siya, so mag-pencil sa Sure na lang. Gamitan ako ang Benefit Goof Proof Brow Pencil. Nakabantay ko nga ang eyebrows ni Michelle. Dili ka ng fade diri. Medyo curve siya diri. Sakto ba ang term? Okay ba? Pina Catherine Bernardo nga kilay. I-try na kong sunod. Try lang gid nako no. Di mo ko ngayag yung anak mo kilay. Good. Ana. Okay na siya. Di na siya hilabtan. I tried my best. Ako sa iset de ay ang akong kilay. And let's move on sa eyeshadow. Wanat na atch. Yung na subtle pa rin, we want to look fresh. Yes, I love and fresh. Gusto natin na, syempre, yung mata ng kadate natin or attention ng kadate natin, syempre dapat nasa mukha lang natin. So we have to make it look Nasa fresh mukha, so dapat mag-date man. and perfect. Okay, no room Nobody's for perfect. mistakes. Gagawin natin siyang medyo malakurian. And ang iyang gigamit nga eyeshadow dire kay I believe nga medyo may pagka-orangey siya nga brown. So akong gamiton kay ang Too Faced Semi-Sweet Chocolate Bar Palette and gamiton ako ang peanut butter. Medyo anggid-anggid sa sila og color. Di ko sure pero What I'm doing right now is yung brown eyeshadow. Nilalagay ko lang dito sa corner part ng mata ko. Dito ko siya nilalagay. corner part. Corner. Ala, nag-fall out jawa. Akong gitanaw ang iyang pikas mata kay more siya ga-winged eyeliner. Try na to. Ito ba? Ala, dili lagi parehas. Dili lagi parehas sa iyang kanang winged eyeliner o peg. Dili siya winged eyeliner tan-aon kung muanak ko pero kung muhangad ko, more siya winged. More siya naka-winged eyeliner. Hindi mo siya eyeliner, winged eyeshadow. I think giapilan sad niya o giapilan ni. Hala. Dapat i-delete tanan jud. Sige na lang ipadayon lang ta, laban lang ta. Di siya sumupay, more siya. Ay, gigil ako. Kuha ko ng Ay, mga mas dark pa na po. Ay, move on naman siya. So, nag-move on na siya glaing color Brown, na. something like this. Ayun guys. Gusto na siya And nga brown. ilalagay natin at gagamit tayo ng mas maliit na brush. Kasi habang mas bumababa tayo ng bumababa, Spaghetti pababa ng pababa. Ako'y upat ka brush na medyo gamay siya og brush.
So, Mas lumiliit na brush naman yung gagamitin natin. Patungkol ba rin siya? usa siya nga color. More siya ing-ani, same, pero mas darker. Wala na mo kilain. Ako na lang i-mix ang peanut butter o truffle. Wala gihapon. Pa-winged. Medyo di ko ganahan ani nga brush, kaya di kayo siya tarong mo blend. Wait, i-gap or kilid ra. Hala, shoot! Kilid ra di ay dapat. Ara siya diri, tunga-tunga ara siya sa mata di ay diri, ana. Lo, masyado siyang dark. More pa. Pa-dark pa ng pa-dark. So, And dark paliit na dark. Liit na paliit yung Paliit na brush brush. na gamit natin. Ganun pa rin. Patungkil pa rin yung stroke. Treat ka lang talaga dyan sa gilid. Sige, gamit ng color. Tapos ngayon, Kung na siya gi-add nga color na sa dlayin ata or na gi-blend lang niya. Ay, kahirap lang. Atong kill. So, ang akong buhaton na lang kay use na lang gihapon ko sa truffle. Mo niyang pinaka-brown nga naanak ko. Nya more siya ga-eyeliner ah. Unya, kanang iyang gi-blend. Ato blend. Sakto niya akong gibuhat. I don't know. ano yung ilalim ng mata natin. With the same colors na nilagay natin. I do that too. Ang iyar gibutang tunga-tunga tasad sa mata para ka-garter look. Then, yung susunod is ito, right? Ito. And then, ato na to sa next brown. Yung pinakamalaki na ating blending brush at i-blend natin yung top part. Ayun, nag-blend siya. Pinakamalaking blending brush. Ato lang i-blend part. Bitaw kay ganiha, mauto na shook ko kay medyo kuandere na siya harsh line dire ganiha. Sabi ko naman sa inyo guys, True. sobrang simple lang ng gloves natin to. They're very wearable. Simple pero ga-struggle ko. Okay na yung eyeshadow mo guys. Ito, kuha tayo ng brown na liquid liner and maglalagay tayo ng brown na liquid liner dito lang din sa gilid. Nagamit siya o liquid liner. Wala na ko'y liquid liner. Wala sad ko'y brown nga liquid liner. Pero na ako'y brown nga eyeliner. Tanan sa nako before ha. Kung lalagyan mo kasi dito, magmumukha kang singkit. Okay. As usual. Uy, wait. So, sa tunga rasad gihapon ang iyang gibutangan. Wait lang ha. Pero yung bright na hindi siya agaw pansin. Nag-add siya og shimmer nga eyeshadow. The only shimmer nga shimmer. Kay ang nag-use ra siya og kamot for applying 8. Ay, ngano ako sugian na, uy. Aga-blend siya, wait. Mag-blend sad ko. I think na siya gi-add nga color. Ng white eyeshadow. I think nag-retouch lang siya. So, mag-retouch po to gamay. Nyo na maglagay ng false eyelashes, okay lang. Kung ayaw nyo naman, okay lang din. Kung gawing eyes natin for True. Valentine's Day. So, niingon siya nga pwede ra mag-false eyelashes. So, na ako'y false eyelashes, pero wala ko'y contact lens. So, halalo, baton ko. So, ayan, after I don't know how many minutes later, nag-add ko og falsies. And then, nagbutang sad ko og black eyeliner. Retouch ko sa katong white shimmery eyeshadow. And maora na kay sa akong nakita, dire mao na ni ang part nga man na si Miss Yel o butang sa iyang contacts and false eyelashes. Nakabantay ko nga medyo mas ni bold iyang mata. So, mo to ako gisunod. Nakapaglagay na ako ng false eyelashes. Same. Nakabutang nako daan og kuan sa di ay mascara sa akong bottom lashes. Kuha ka ng brush and i-brush off Okay. mo yung mga powder kanina. Kasi for Okay. sure nag-set na yung foundation and yung mga concealer and contour. Wait, should this sa contour ba? Dili jud ko kiba magbutang og eyes lashes, false eyelashes, so medyo awkward siya tan-aon. Next step kay contour. So, dire. Ang sunod niyang gi-contour ba kay ang iyang nose, unya ang iyang gigamit kay same brush and never pa ko nakagamit
nga pang contour nga medyo dako-dako ang brush. Important part din to guys ng ating makeup look Or today. siya, Siyempre gusto natin na magkuha tayong glossy, glowy, Wait lang, wait. on. Nag-blush on po. Ay, blush on. Nag-contour po ko sa kong wall eh. Ay, nausab wa. Okay ba? Pink blush, huwag kalilimutan yan. And Pink blush. Naku yung pink blush. I think pangitaonan akong pink blush. Naku yung blush on. Dili dyan siya pink. cheekbones or sa apples of your cheeks. Sustain nyo na yan. Agad nagkaroon ng buhay yung taste natin. And Wait. Yung ani mo to niya pagbut ng number siya. Paana. last step for the face makeup. Last step. Malapit tayo matapos is highlighter. Highlight. Get Powder. your favorite highlighter. Wait. Wait. Next, mag-highlight ka na. Don't Highlight. waste your time. Okay, okay, Alam okay. niyo, gusto ko talaga nag-highlight kasi parang ang kinis ng mukha ko pag nag-highlight ako. I don't know why. True. Pero syempre dapat subtle lang. Kasi Okay, okay, maganda pag-subtle lang, guys. Nagbutang sa dahil siya sa iyang, sa my nose. There. Lip. Nagbutang sa siya og highlight dire. Para mas mupap ang atong eyes. Nagbutang sa siya og sa iyang agtang. Go for this look is the Maybelline Super Stay Mask Ink EXT. So, ang iyang gigamit nga lipstick kay Maybelline and wala ko yung Maybelline. So, ang iyang shade nga gigamit dire kay may pagka-red. Dili kay ko tig red lipstick kay medyo maka-mature siya fast. Voyager. And ilalagay ko sa inner part. Okay ba, mga lipstick ko nga ni ako nga red. Para mukha ako parang lumaklak ng maraming oil. Wait, kay gi-fade-fade man niya tanan sa fade-fade. Gamit ko og Cotton Ranch gradient lips iyang ako siya gi-fade gi lapas-lapas gamay-gamay ra jud kayo. And nag-add siya og pinaka-dark nga lipstick and ang naaran ako kay ang kaning Vice nga liquid lipstick in the shade Phenomena. Gagawin guys, lalagyan ko ng parang concealer dito sa mga kilid. So, nabutang siya og concealer di ay, no? Or naman ko siya gi-fade daan atong before. Pero, dili na lang ko mag-concealer kay murag satisfied na ko sa pagka-fade niya. So, ako sang plansahon, literal nga plansahon akong buhok. Siguro, dili lang ko mag-ilis kay ako yung nga to nga sanina. So, this is the final look and ang ako maingon ra gyud no kay kanang di siya lalim. Wala kayo nako nakuha siguro kaayo. Kibaw ka ang akong na-learn ani kay practice makes perfect. Kay syempre sa first nimong tan-aw sa ka video dili man nimo diha dayon makuha ang look. So, mao na permihan na siya tan-aw kay syempre ara nimo ma-learn yun. Mao ganing na video siya kay para pwede nimo siya ma-replay. Dako jud kayo kausaban ang contact lens siguro. If naa siguro ko yung contact lens diha siguro medyo makuha na ko ang look. Pero I like it. I hope you guys enjoyed this video. If na-enjoy ninyo, please don't forget to give this a thumbs up. And akong i-link ang original video ni Michelle D sa description box. And also, I will list all the products that I used in this video sa description box po. If you haven't subscribed to my channel, click that red button down below and follow me on my social medias. Everything at angeladymorales. Thank you, Carmela, for watching, and thank you guys so much for watching, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye!